Hi mga Mr. L! Welcome back again sa aking YouTube channel. For today's video, panibagong tutorial video na naman tayo sa TikTok. Nice! At nakita na naman sa ating intro at napakaganda yung ating tutorial today. And sa mga interesado dito, make sure na panoorin itong video na to. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel sa mga bago pa lang dito sa aking channel para lagi kayo updated sa ating mga latest tutorials and entertainment videos. So meron na akong dyan maraming tutorial kung paano tayo makakuha ng free TikTok followers and likes, and also marami tayong tutorial dyan kung paano tayo gumawa sa ating Capcut application. So marami ako dyan tricks guys, so subscribe na yun sa aking channel. So bakit tayo magsamula, shoutout muna tayo sa ating mga bagong subscribers. Shoutout pala kay Mr. Use TV. Shoutout rin kay Ivana Alawi Fans Club. Wow, may Ivana Alawi Fans Club na rin pala. Shoutout rin kay Vincent Ong PH. At shoutout rin kay Nice Love. Nice Love ba yun? Wala na. Shoutout rin kay Princess Iza. Ayan, shoutout rin kay Ria May Redoble. At shoutout rin kay Bruno TV. So yan mga Mr. L, kung gusto niyo rin magpa-shoutout, just comment down below for my next vlog ay may shoutout ko kayo. Kaya tara, simulan na natin ang ating tutorial. Roll VTR! So first lang natin mga Mr. L sa ating Capcut. So punta lang tayo sa ating Capcut mga Mr. L, then new project tayo. So first muna maghanap muna kayo ng isang photos. Okay, so one picture muna. Picture. So ito. So select muna yung gagawin natin tutorial today. And then pagkatapos ng mga Mr. L, mag-extract tayo ng audio. And for the audio mga Mr. L, ilalagay ko yung link sa description box. Okay, yung music na ginagamit ko today is nasa description box, and also na comment section ilalagay ko yung link para mas ma-extract nyo yung audio. Okay, so add audio lang tayo dito, extracted. Hanapin nyo ngayon yung sinave ninyo sa TikTok, yung ginamit nating gagamitin nating music today. So ito yung mga Mr. ang gagamitin natin. So idadrag lang natin to muna yung first video hanggang katapusan. Ayan. Yan muna yung idadrag lang muna natin. Then pagkatapos na extract natin mga Mr. L is mag-match cut naman tayo. So pipindutin lang natin itong extract nating audio. Then po tayo sa baba, hanapin nyo yung match cut. Ayan. So mag-add tayo ng beat, and also maglalagay na lang din ako ng picture duration sa gilid para kung hindi kayo makasunod sa paglagay ko ng beat, at least meron kayong option. Okay, so pi-play lang natin, lalagyan natin siya ng beat. So ayan mga Mr. N, nalagyan na natin siya ng beat. Ayan. So pagkatapos yan, check lang natin yan. And then yung pictures natin na nilagay, itong isa pa lang yung picture, so ilalagay natin siya dito sa pinakaunang tuldok kung saan tayo nag-start ng tuldok mga Mr. N. Okay, so papalakin lang natin. So makikita nyo dito may tuldok dito, so lalagay ko na lang yung picture duration dyan sa gilid. Okay, so yung first picture natin ilalagay natin siya dito sa ayan. So lalagay natin siya sa 6.6 seconds mga Mr. L. 6.6 yung una nating picture. Okay, so next naman mag-a-add tayo ng picture na naman na isa. At tayo, so mag-add lang kayo ng picture mga Mr. L. Yan. Then pagkatapos yan mga Mr. L, lalagay lang natin dito sa sumunod na tuldok. Okay, 0.8 seconds. Then ika-copy lang natin itong picture. Dito kayo sa baba, hanapin nyo yung copy. Ayan. So ilagay naman ninyo dito sa 0.3. Ayan, 0.3. Then copy lang natin. Copy nyo lang. Pangatlong pictures, 0.6 seconds. Okay, so copy lang natin. Ayan, so copy 0.6 rin. Tapos yan, mag-a-add na naman tayo ng panibagong picture. So dapat 4 na pictures dito, 4 na pictures ang kailangan natin. Then mag-a-add na naman tayo isang picture na naman. Ayan.
So, para dito naman, i-cut nyo na lang siya mga Mr. L para hindi na kayo mahirapan. So, okay, so i-cut lang natin siya dito sa first tool dock. Split lang natin yan. Then, 0.9 seconds. I-split lang natin yan. Then, 0.2 seconds mga Mr. L. Next. Cut lang natin. Split lang natin yan. 0.6 mga Mr. L. Yung pang-apat. 0.5 mga Mr. L. Then, delete na natin itong sobra. Okay. So, apat lang na pictures mga Mr. L na kinat natin. Apat. Then, next na naman, add na naman tayo ng picture. Ayan. So, first picture natin dito, 0.8 seconds mga Mr. L. Then, next, split lang natin. 0.2 mga Mr. L. 0.2. Then, next, split natin. 0.7 mga Mr. L. Then, next, split natin. 0.5. Ayan, delete na natin yung sobra. Bali, yung isang pictures mga Mr. L, ikakat nyo lang siya 4 na beses. Okay, 4 na beses lang siya ikakat. Ayan. So, last na. Add na tayo ng panlast na picture natin. Ayan. So, pang-4 na picture, ikakat lang natin siya. Ayan, 0.8 seconds mga Mr. L. Then next, cut na ninyo sa 0.2 seconds. Then pangatlong cut, 0.5 seconds mga Mr. L. And then yung last hanggang dito lang sa dulo, split lang natin at delete na natin yung sobra. And also yung ating music na sobra, delete lang natin yan. So ayan mga Mr. L, bali yung isang pictures mga Mr. L, hahatiin natin siya sa 4. Okay, mga Mr. L, tapos na natin siya. I-play lang natin. Ayan, so ganun na siya mga Mr. L. Ngayon, lalagyan naman natin siya ng animation. Okay? So, sa first picture natin, pindutin natin yung first picture. Then, punta tayo sa animation. Then, punta kayo dito guys sa combo. Hanapin nyo yung distort. Distort right. Okay? Hanapin nyo dito. Medyo mahina lang yung ano ko. So, distort right lang mga Mr. L. Itong first picture natin. So, distort right. Then, next naman, yung ating mga pictures hanggang dulo. So, palipat-lipat lang to mga Mr. L. Then, click lang natin to. And then, punta sa animation, punta sa combo. Hanapin nyo dito sa pinakadulo mga Mr. L yung pan left. Pan left and pan right. So, pan left, pan right lang ang gagamitin ninyo. Okay? Pan left muna. Tapos, pan right naman. And pan left naman. Pan right. So, hanggang dulo, pan left, pan right lang mga Mr. L. So, play lang natin. So, ganun lang kadali mga Mr. L. Then, para naman mas maganda yung ating picture, punta tayo dito sa effects. Ayan. So, pindutin lang natin yung effects. Input tayo sa trending mga Mr. L. Hanapin nyo itong color phosphor. Ayan, color phosphor. Check lang natin yung color phosphor. So, yung color phosphor mga Mr. L, i-drag lang natin hanggang dulo. Ayan. And then, next naman, add effect na naman tayo. Mag-add na naman tayo. Then, hanapin nyo mga Mr. L tong color flame. Ayan, color flame. Itong hanapin. Sa trending lang yan mga Mr. L. Hanggang dulo lang yan mga Mr. L. Ayan. Oops. Ayan. So, delete na natin yung Capcut na watermarks at
Tapos na yung ginawa natin mga mister. Play lang natin. So yun lang ang dali, tapos pwede na natin siya ma-export mga Mr. Egg. So 60 frame per seconds, and then i-play natin ulit mga Mr. Egg. Mr. L, I hope na nagustuhan itong video na to, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel para lagi kayo updated sa ating mga latest videos. So ako muli kayo si Mr. L, thank you for watching. Bye!